What's up mga vlog? Welcome to my guys. And right now niya ako diri sa may Bonifacio Street. Of course, diri sa tong beloved city, Davao City. And kini si DJ Michaeling, and right now sige lang na ako ni sila og tan-awan, no, malabyan na ako ni siya kung sa ano ni siya, Burrito, Sergeant Burritos. Okay, so ako ang i-check kay naginaminam jud ko aning ilahang burrito sila kung unsa gini kalami o unsa gini ilahang kwan. Kas alam ko nang kakaon o burrito sa kung ang kinabuhi. So kaduha na karon. Actually duha pud ako ang orderon, beef and chicken burrito. So now na tong ilang preparations diri dapita. And ato ang tilawan nya daw di ba? Okay. So atangin ninyo ha. Gibutang na ang beef. Diretso na po sa pan ang mga ingredients, my loves. So, ibutangan og sauce and para okay, so there you go, the tortilla wrap, feta, and ibutang na sa ang rice right there. Wow, flavor impact tayo yun pag matilawan na, no? And this is my friend AJ in the house. AJ. Another one on the fryer. Now for the preparation. Ito yung pakita. Okay, ito. Baga gini sir. Okay, nag-expand din this. Wrap, oh. Yun! There you go, ito ang beef burrito. Alright, so finally my loves, niya naginhuman ng ako ang the order beef and chicken burrito.
Actually ang chicken giluto pa, same procedure, but anyway mura gyapon ang itsura. Later on taste test ato ang i-check kung sa gidang lasa sa ilahang chicken. And right now ato ang tilawan ang ilahang beef burrito. Wow, napay pagod-pagod kamay oh. Ini mga hilig na ako sa una bata ako pag magluto gani ko sudan nga magprito ko. Gusto ko kumama kay hilig mo kong pagod-pagod. Una. Ya ako ra po'y makakaon og daghan sa mua kay ako may magluto. Ya kasagaran sa ako magluto sudan puros pagod. Kinamo kog mga crunchy niya pait-pait bitaw. Okay, so right now ito ang tilawan ha. So here you go. This is the ingredients. Ng cabbage and actually na rice dari dapita no. Of course na ay tomatoes, beef and cheese. Okay, taste test. Totally the best. Na-exceed niya yung aking expectation. Lami yung kayo siya, no? So right here, ato ang spicy sauce. So I'm gonna put the spicy sauce right here sa burrito. Okay, hili man tag mga halang, no? Hili kayo, pero ganahan tag halang. Kabalo po ko mo surrender pag halang na. Best. Pag ko kaundaw sa pag-ingkit. Another one my loves. Ayun. Check. Napadrip ah. Okay. So yun lang kita I'm almost done with my first set sa burrito. Okay. Still, the ingredients are impact. Combination talaga ng sweetness. Not to what you call this, kanang isog ihang lasa, but panagid siya kanang light ba. Overall, I'll give this 8 out of 10. Because of course, nobody's perfect. Need improvements, and of course additional ingredients meron ba? Like, there you go. Kita mo ito? Itong rice. Yeah, baka may dadagdag pa sila ng ingredient ba? Which is next time na magbalik tayo, ma-surprise tayo. Diba? Why not? Yan. Dive na ito ni. Sarap. Alright, so my loves, nakita ninyo ang mga pagkaon nga ako ang gikahinaman, no? Ang burritos. Grabe, nabusog jud ko ato in taon good, no? So mo lang kato ang ato ang na visit. Okay, so next na pod nga area diri sa Davao. Okay, sa asa na pud nga mga kananan mapadpad ani. So better nga inyohang i-check. So kindly subscribe gid mo always para ma-notify mo every now and then sa ato ang mga pag-adtuan nga mga tindahan, okay, restaurants diri sa Davao o kung unsa kudo sa bang ilahang mga pagkaon nga ato ang tilawan. Okay, excited na kayo ko. Excited na ba ka? So atangin ninyo my loves ha. And of course, huwag kalimut subscribe sa ato ang YouTube channel and likewise sa ato ang Facebook page DJ Mike Killing. So till next time, once again, bye bye.